Patay na nang matagpuan ang isang 7 buwang gulang na sanggol sa likod ng kanilang kusina sa Zone 1 Barangay Suaca, Naaman, Camarines Sur, bandang alas 5 ng umaga kahapon, July 24. Batay sa ulat, nang matapos na sa paggawa ng panindang kutsinta ang mga magulang ng biktima, ipinagtimpla pa siya ng gatas ng kanyang ama. Sabay-sabay daw ang mga itong natulog sa sala, subalit paggising nila ay wala na sa tabi nila ang bata. Posible raw na gumapang ang bata at nahulog mula sa isang butas sa isang bahagi ng bahay hanggang sa malunod sa naipong tubig sa likod ng kusina, 4 na metro mula sa sala. Kasi yung sa kanila, is traditional na bahay kubo. Tapos doon sa part na yun, ma'am, may harang pala yun. Hindi nila nailagay yung harang doon. Siguro harang sa bata, tapos yung mga hayop nila na huwag makapasok or makalabas. So yun ang purpose. Kaya lang that time, hindi nila nailagay. So nung nag-roll yung bata, nakaabot siya doon. Kung nasubsob siguro yung yung mukha, hindi na siya nakapag-recover na kasi 7-month-old, wala pa man siyang kaya para yung sarili niya iligtas. Isinugod pa ng mga rumesponding tauhan ng MDRRMO ang biktima sa Bicol Medical Center sa Naga City, ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Sa tingin namin, ma'am, hindi naman negligence ng family, ng parents. Kasi sino ba naman gusto na gano'n mangyari sa anak nila? Na 1 o'clock na, nagtimpla pa sila ng gatas. Talagang sadyang accident. Kaya lang, yung napansin lang namin doon is yung may part na may butas na yan. Dapat, kumbaga, i-fix na nila yung harang. Katulad po ng mga sinasabi namin during barangay station, sa mga parents po na nakatira malapit sa creek or sa any parts of water ng bayan ng Kanaman, inaano po namin na maging watchful sila sa mga baby nila, lalo kung ganyan ang sipat ng bahay. Kasi kung wala man makaharang talaga, is talagang direksyon. Kung maganda po yung maganda yung precaution pagdating doon sa sa mga baby, o nakalagay yung sakit, hindi po makakalabas yun, hindi makakalayo. Kung gumising man yun, tatayo lang yun, or namuupo, tapos matutulog na po yun. Wala naman na nakikitang foul play ang PNP. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.